Okay guys, mga kaprobinsya worldwide, ang mga tao ay naglilingkuran pagdating ni Presidente Duterte. Ayan po sa bandang nakapokus ko. Dito po tayo sa Philippine 30th SEA Games, the Philippine Arena, and mga tao doon lilingunan kay Pangulong Duterte. Duterte. Malapit na po magtiikangan kuan ceremony. Dali na magtikang ang mga taon ha-hype san pagdatong sa atong presidente. Welcome to the Philippines, home of the 30th Southeast Asian Games. Please welcome His Majesty Haji Bolkiah, Sultan and Edd Verano of Brunei Darussalam, and the President of the Philippines, President Rodrigo. Sultan Haji Bolkiah, Sultan at Edd Verano ng Brunei Darussalam at ang Pangulo ng Pilipinas, Pangulong Rodrigo Duterte. Ladies and gentlemen, please rise for the national anthem of the Republic of the Philippines. Tayo po ay magsitayo, ilagay ang kanan kamay sa ating dibdib at awitin ang pambansang awit ng Republika ng Pilipinas. Sa langit ang paghaway, dilawang tuga at awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng matawag mo'y tagumpay na nagdidinig. Ang bituin at araw niya kailan pa may di magdidilim. Lupa ng